Christmas! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Woo! Merry Christmas sa inyong lahat! Merry Christmas everyone! Welcome back to my channel. Ilang days na nga at Pasko na! So excited na ba kayo kung anong matatanggap yung regalo? Dahil for today's video, mag-a-unbox tayo ng regalo. Regalo ng ate ko. Niregalo sa kanya, hindi sa akin. Ayan, nililinaw ko lang po. Mag-a-unbox ako ng regalo ng ate ko. Niregalo sa ate ko. Ayan, hindi ko na patatagalin. Ito na ang i-unbox natin ay ten-teren! Ayan, nandito sa bayong, guys. Nakalagay siya sa bayong. Ang laman ng bayong! Ding, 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 ding! Chain! Isang! Ayan, nakikita nyo. Dessert bloom. Ano ba yung nakalagay? Ayan. Ay, baliktad. Ayan, baliktad pala, kaya hindi ko mabasa. Dessert Bloom Passive Diffuser. So, isa na namang diffuser ang ating i-unbox. Ang cute naman nito, ang liit. Tingnan natin kung anong klaseng diffuser itong laman ng box na to. I-unbox na natin para malaman natin. From Dotera Dessert Bloom Passive Diffuser. Ayun yung pangalan ng nakalagay dito sa box. Ayan. Tignan natin. Dan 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 dan! Ching! Ayun! So, ang laman ng box na to ay isang lotus na ganito. Kala ko may saksakan. And saka meron na siyang instant oil from Dotera. Ayan. Nakalagay dito is Holiday Peace Blend. Ayan. Hindi ko alam kung anong plastic oil siya. So, is-testing na natin, guys. So, ang cute naman nito. Napaka-cute pala nitong diffuser na to. Hindi din saksakan. Unlike nung una nating in-unbox last time, yung Dirma humidifier, di ba? Na diffuser. Ito, passive diffuser. O, diffuser shop. Diffuser naman. Bleh! Diffuser din, diffuser shop. Diffuser naman, diffuser din naman siya. Hindi siya humidifier. Pero ano rin, pampabango din ng ng kapaligiran. So, pwedeng-pwede siya sa sasakyan. Pwedeng-pwede sa working space mo, ganyan. So, saktong-sakto, naghahanap kami ng maliit na diffuser sana para sa sasakyan. Para hindi na kami gumamit ng mga synthetic na pabango sa sasakyan kasi nakakahilo yung amoy mo. And mas maganda kung may diffuser, mas mapipili mo pa yung mga at kung ganito yung gagamitin mo, yung mga humidifier, diffuser, mas marami kang option na pagpipilian para sa pabango ng sasakyan mo if ever gagamit ka ng ganitong sasakyan. Ang galing! Ang cute! Kala ko, iniisip ko, rechargeable pa eh. So, ito pala ang passive diffuser ay isang, ayan, ganito lang. Made of ceramic diffuser. Ayon dito, this is a modern succulent shaped ceramic diffuser in a beechwood base. It's a simple yet elegant addition to your home or office. Ayan. Just add a few drops of your favorite essential oil to the surface of the clay for a personal aroma experience. So, ganun lang pala siya kadaling gamitin, no guys? Sige na, sana natin. I-try na natin, guys. Excited na ako kung gaano kabango tong... Oh, pwede. Hindi ko maintindihan yung amoy niya.
May kaamoy siya, parang basta halaman eh. Ano ba ang tawag dito? Ayun, may citrus naman. Combination ng citrus, oregano. Kaya pala. O diba, yung mga ganitong amoy, yung mga healthy na pabango sa bahay. Saka, ayun, nag-search din ako bago ko ito buksan. According to Google, dalawang klase pala. Merong passive, may active. Yung mga active, pang mga strong na smell. Etong passive, hindi ganong strong na smell. So, good for sa mga sensitive yung mga pang-amoy. Diba? Saka yung active, yun yata yung diffuser, humidifier. Sample ng humidifier na inaano natin kasi gumagamit ng kuryente. Itong passive, ganito lang siya. Wala siyang kuryente. Direct na lalagyan mo lang ng mga 2 drops yung ito. Tapos yun na, mangangamoy na yung buong paligid. Hindi naman totally buong paligid, pero magkakaamoy na. Ayan, kusa na siyang mag-emit ng ayan, nangangamoy na yun. Kasi parang drops mo dyan, unti-unti na siyang nangangamoy. So, ayun lang, napakaganda. Ang cute, diba? Isang passive diffuser from Dotera. Dotera, ayan. So, siya yung nagregalo sa kanya. From Dotera, isang Desert Bloom Passive Diffuser ang in-unbox natin. So, sa mga gustong magregalo, ayan, magandang idea to na pangregalo ngayong darating na Pasko. Maganda mag-invest ng mga ganito kung meron namang budget para sa maganda sa kalusugan natin. So, ngayong 2020, yun yung mga lesson learned. Mag-invest sa mga para sa kalusugan natin. Ayun. Para sa ikagaganda ng kalusugan natin. Mga vitamins, ganyan. Diba? Mga healthy foods, healthy options for long life. So, ayun lang. Hanggang dito na lang po ang ating pag-unbox. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit sa ating next unboxing. Bye! For watching! Ding, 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 ding. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you so much. I love you all.